Yo, what's up mga ka-bakers? Musta kayo? For today's video, gumawa tayo ng kasaba pie. Pwede pala mga ka-bakers, yung kasaba, ginawa ko siyang barangig pie. Panoorin niyo mga ka-bakers. Yan o mga ka-bakers, barangig pie talaga siya. Tingnan na, napakalambot. Pero kasaba to siya, kasaba pie. So ito yung i-share ko na video ngayon mga ka-bakers, kung paano ko siya ginawa. So, panoorin muna natin yung kanyang texture. Tara, samahan nyo ako. Napakasarap nito mga ka-bakers at napakalambot. So, yan mga ka-bakers. Bale, unahin muna natin yung pabalat ng ating kasaba pie. Meron tayo cake flour dyan. 250 grams, tapos lard, 100 grams, tapos asin 5 grams, naglagay din tayo ng vanilla. So cake flour ang ginamit ko mga ka-bakers kasi malambot siya. Ayan. So yan ang gagamitin nating pabalat. Pwede rin naman gumamit ng third class or all purpose flour. So ayan, masa ko lang dyan para maging smooth siya. So pagkatapos ipaparilya natin siya. Ayan, ganyan. Tapos ilagay na natin siya sa ating yan, ilagay na natin sa ating molder. So yan yung molder na gamitin natin, yung ginagamit natin sa egg pie. So parang gumagawa ka lang din ng egg pie mga ka-bakers, no? Yung ating pabalat dito, paggawa ng ating pabalat. So bali kung gusto nyong gumawa, ilalagay ko na lang yung ingredients nito sa paggawa ng pabalat doon sa ating description. Ayan. Ganyan lang siya kadali mga ka-bakers. Pagkatapos, kuha tayo ng tinidor, butasan natin yung loob para maiwasan natin magkaroon ng lubo yung ilalim niya. So pagkatapos, timplahin na natin yung ating filling, yung kasaba pie natin. So ang una, meron ako 100 grams na milk boy. So ito yung branded na milk powder. Kung wala kayo, pwede kami gumamit ng beer brand. Tapos isang lata ng ibap na tubig. Yan, katumbas doon, linagay natin. Tapos ang gawin natin ay tunawin lang natin yung ating milk powder para maging parang maging evaporated milk. So kasi hindi tayo gamit ang evaporated milk, tubig lang at saka yung powder milk na branded yung ginamit natin. Kaya tunawin muna natin. So ayan, excuse me po. Tunaw na siya. Maglagay naman tayo ng asin. Ayan, pinchet lang asin, dakot lang, pampalasa lang talaga siya. Ayan, ganun lang, mix lang natin ang water ng asin. Pagkatapos maglagay tayo ng tatlong pirasong itlog. Ayan, ihalo lang natin dyan. Pagkatapos ay i-mix natin. So ayan, ang itlog ni Manoy mga ka-bakers. Ayan, so i-mix lang natin yan hanggang mag-combine yung mga ingredients. Pag nagbo-voice over ako mga bakers ay kumakati yung lalamunan ko. So ayan, tuloy lang natin. So pag ganyan, maglalagay din tayo mamaya ng ating condensed milk. Condensed milk yung gamitin natin mga ka-bakers na pang patamis. Di tayo gagamit ng pangkaraniwang sugar, no? Condensed milk, linagyan ko siya ng kalahati. So pwede na naman natin na tikman yan kung okay na sa inyo yung tamis. Kung hindi pa, pwede rin kayo magdagdag. So yan, mix-mix lang natin siya. Yan, pino na yarn. Okay na yarn siya mga ka-bakers. Pero ituloy pa rin natin yarn. Ayan, tuloy lang yarn para make sure na wala nang buo-buo yarn para masarap yarn pag naluto na yarn. Ayan, lagay na natin yung ating kasaba flour. 150 grams yarn mga ka-bakers. Yung ating kasaba flour. Bali, hindi tayo dyan gagamit ng fresh kasaba. Ang gagamitin natin is kasaba flour. Yan. Ganyan lang siya mga ka-bakers. So, i-mix lang natin.
Yan, pwede yan. Mix-mix lang. Tapos, pag nag-mix tayo mga ka-bakers, make sure na wala-wala ng buo-buo yarn. Tapos, pabulain lang natin yung kanyang ibabaw. Yan, naglagay din tayo ng vanilla extract. Yan, mix lang natin. So, yan. Patuloy lang tayo dyan sa paghalo. Halo lang ng halo. Mikos-mikos, yan. Yan, mikos-mikos lang hanggang mumula yung ibabaw. Yan, papansin nyo, parang bumubula na yung kanyang ibabaw. Ayan, oh. Para pumula siya. So, titikman natin. Kaya kung sinabi, pwede natin tikman yung ating mixture kung okay na yung tamis sa inyo o hindi pa. So, dahil parang hindi pa, inubos ko na lang yung ating condense. Yan. Para masarap yarn. Yan. Okay lang yarn. Paburain natin uli yarn. Yan. Bula-bula lang yarn. Kasi ang egg pie, mga ka-bakers, ang nagpapapula talaga sa kanyang ibabaw, bali yung bula lang. Kaya linalagay ko siya sa mixer. Ito hindi ko natilinagay sa mixer. Bali, gumamit lang ako yan. Nakita nyo yung maliit na wire whisk na yan. Yan. Tapos, mayroon pa natira. Ilalagay ko lang siya sa ibang lagayan. Bali, dito lang tayo mag-focus sa igpay. Yan mga ka-bakers, after linuto, naluto pala yan siya ng 30 minutes. Ang apoy niya na ginamit natin is yung para ka lang nagluluto din ng egg pie, 180 Celsius. So yan mga ka-bakers, ito ngayong ating kasaba pie. Kung makikita nyo is parang egg pie siya. Pwede pa kayo dito maglagay ng toppings, yung pangkasaba. So ang pangkaraniwang doon na ginagamit ay yung cheese, saka yung coconut milk, at saka condensed yung linuluto tapos ilalagay dito. So tayo hindi na natin siya nilagyan ng toppings kasi masarap na siya mga ka-bakers. Parang egg pie na talaga siya pero kakaiba yung kanya. So ayan mga ka-bakers. So pagkatapos i-slice natin siya. So ayan mga ka-bakers, oh, ang ganda ang kanyang texture. Ayan, tapos ayan. So parang egg pie din siya mga ka-bakers, pero ayan, oh, napakalambot. So ayan, oh. So ayan, kaya tikman natin. Yan. Sarap. Kakaiba yung kanyang texture. Pero napakalambot niya mga ka-bakers. So ayan mga ka-bakers. Sana nagustuhan nyo itong video. At kung nakaabot kayo dito sa video na ito, huwag nyo kalimutan like, subscribe, click na notification bell para detail pa kayo sa mga video natin na gawin. Ayan o, napakalambot niya mga ka-baker. Diba? So yan mga ka-bakers. Ito na nga yung finished product ng ating kasaba pie. Kung mapansin nyo, is parang egg pie talaga siya. Ayan. Pero kasaba yan mga ka-bakers. Ayan, napakalambot nito mga ka-bakers. Napakasarap talaga niya. Ano? So yan mga ka-bakers. Ito na yung finished product. Hanggang dito na lang. Kung nakaabot ka hanggang dito sa video natin, huwag kamulit kalimutan i-like,
subscribe, click notification bell para updated pa kayo sa mga video na gagawin ko. So yan mga ka-bakers, itry nyo itong recipe, ang ating kasaba pie, napakasarap, promise. And dito na lang, bye-bye!